Magandang araw po sa inyong lahat. Gagawa po tayo ngayon ng lumpiang ubod. Ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayo ditong ubod ng niyog. Nasa mga 1 kilo po ito. Kakailanganin din po natin ng giniling na baboy, sibuyas, bawang, lumpia wrapper. Para po sa ating pampalasa, gagamit po tayo ng pamintang durog at saka asin. At para naman po sa ating pagpiprito ng ating lumpia, gagamit po tayo ng cooking oil. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon ay simulan na po natin gawin ito. Ayan, una po natin gagawin ay magpapainit po tayo ng oil dito sa ating kawali. Yan, hihintayin po natin medyo uminit po yung ating oil. Yan, pwede na po nating ilagay or igisa yung ating bawang. Yan, hihintayin lang po natin na medyo mag-golden brown po yung ating bawang. Isunod po natin yung ating sibuyas. Yan, medyo lutuin lang po natin ng konti. Yan, isunod po natin yung ating giniling na baboy. Yung gamit ko po ngayon ay mga nasa 1/4 kilo lang po yan dahil hindi po masyadong marami yung ating ubod. Yan, nakadepende po yan sa dami ng ubod na gagamitin nyo. Pwede po kayong gumamit ng manok or baka, depende po yan sa inyo. Mas prepare po namin ngayon yung baboy. Pero kahit anong karne po ay pwede nyong gamitin. Yan. Lulutuin lang po natin ng konti para medyo maluto po ng konti yung ating giniling. Ngayon, pwede na po natin isunod yung ating paminta para pampalasa po natin sa ating giniling. Yan. Dadagdagan po natin ng asin. Yan. Tatansyahin nyo po kung gaano karami po yung ilalagay. Kasi ito, kabisado na po namin lutuin, kaya tansya-tansya na lang. Yan. Titikman-tikman nyo na lang po para malaman nyo kung tama na ba or kulang pa po sa lasa. Yan. Napakasimple po ng putahing ito. Kayang-kaya nyo pong gawin to dahil napakadali lang niyang gawin. Pero syempre, napakasarap po at saka healthy pa po sa katawan natin. Lulutuin lang po natin ng konti yung ating baboy na hanggang sa medyo mag-golden brown po siya. Hahaluin po ninyo ng paminsan-minsan para hindi siya masusunog. Dapat po yung karne natin lutong-luto po dahil pagkatapos po niya, isunod po natin yung ating ubod. Yung ubod natin, hindi po natin kailangan na yung lutong-luto po siya dahil ipiprito pa naman po natin siya mamaya. Mas maganda po yung half cook lang po siya. Ayan. So, pwede na po nating isunod yung ating ubod ng niyog. Usually kasi yung ginagamit ng iba ay hindi ubod. Kaya, ito, kakaiba po ito. Halu-haluin nyo lang.
lulutuin lang natin ng konti. Yung medyo maluto siya ng konti, yung hindi naman masobrahan ng pagkaano, hindi siya malanta. Yung saktong pagkaluto lang. Kung gusto niyo naman po na medyo maanghang-anghang po yung inyong lumpia, ay pwede ko yung magdagdag ng black pepper. Ayan, malapit na po yan. Ayan po, luto na po yung ating ubod. Medyo malutong-lutong pa po siya, kaya ayan, pwede na yan. After nyan ay babalutin po natin siya sa ating lumpia wrapper para maprito na po natin. Ayan na po yung ating filling ng ating lumpia na ubod. Ayan, palalamigin po natin yan para mabalot na po natin. Ngayon pong malamig na po itong ating ginawang filling ng ating lumpia na ubod ng niyog, ay pwede na po nating simulang balutin ito. O yan, kukuha lang po tayo ng mga 1 kutsara tapos ilagay po natin dito sa ating lumpia wrapper. Pagkatapos po ay i-roll lang po natin siya at tutupiin po natin dyan sa gilid para ma-sealed po. Ayan, meron po tayo ditong diniliyot na cornstarch or flour sa tubig para ma-sealed po natin at saka didikit siya. Ayan, napaka-importante pong meron po tayong ganyan, yung diniliyot na flour para po kahit na hindi masyadong mainit po yung ating oil ay pagka nilagay na po natin yung ating lumpia sa ating kawali ay hindi po siya bubuka or mabubutas. Ayan, ganyan lang po. Gagawin nyo lang po yung proseso na yan hanggang sa maubos po yung ating palaman at saka itong ating lumpia wrapper. Ayan, ipapakita ko po sa inyo mamaya pag natapos na po naming nabalot ito. Ayan po, ito na po lahat yung ating nagawa na lumpia. So ngayon ay ready na po natin itong prituhin. Ngayon po ay magpapainit na po tayo ng mantika dito sa ating kawali para maprito na po natin yung ating lumpia.
Ayan na po, ito na po yung ating lumpiang obot. Yan, luto na po siya. Yan, ready na po yung kainin.